magsitayo po ang lahat. Purihin ng Panginoon, umawit ng kagalakan. At tutugin ng gitara at ang kaaya ay ang lira. Hipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Sokristo, ang pag-ibig ng Diyos sa at ang pagpagkaisa ng Espiritu Santo na ba'y ba sumayin niyong lahat. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, na sa Martis tayo na ikatatlumpot dalawa na linggo ng karaniwang panahon ng unang taon ng ating pagdiriwang. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon naman na cross-posting ng mga chapels, groups, at communities. Ang mga intensyon naman na kaisa sa atin pagitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, TV Maria, at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Idagdag rin natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. At ang matagumpay na sinudo ng ating simbahan. Mga kapatid, tinuturuan po tayo ng ating Panginoon kung paano tayo maging tunay na matapat na tagapagsaksi ng ating buhay pananalig. Sa mga sandali na tayo nagkukulang at nagkasala, dumulog tayo sa painoong, nagpapatawad ng lubos. Sino kong tagapagpagaling sa mga nagsisisi? Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakakaluklo ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patamain tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, para manangawang ilayo sa amin araw-araw ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at tumahad lang upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kaluuban. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan Pagkat ang tao'y hindi nilikha ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Ngunit dahil sa pakanan ng Diablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahihinatnan ng mga napa napailalim sa Kanya. Ngunit ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos at di sila makararanas ng kamuntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga matuwid ay namamatay. Iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan. At ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo, sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao, sila'y pinarusahan. Ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala. Napatunayan ng Diyos na sila'y karapat dapat. Sila'y kanyang sinubok tulad ng ginto sa tunawan. Kaya't sila'y tinanggap niyang parang handog na sinusunog. Pagdating ng Panginoon para gantimpalaan ang mga banal Magniningning silang parang ningas ng nagliliyab na dayami. Sila ang mamamayani sa mga bansa sa daigdig. At ang Panginoon ang maghahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa kanya ay makauunawa sa katotohanan nang kanyang pamamaraan. At ang mga naging tapat sa kanya ay mamumuhay na kasama niya sa kanyang pag-ibig sapagkat siya ay mabuti at maawain sa kanyang mga hinirang. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Palagi kong popurihin ang dakilang poon natin. Palagi kong popurihin ang dakilang poon natin. Panginooy, aking laging popurihin. Sa pasasalamat, di ako titigil. Aking popurihin kanyang mga gawa. Kayong naaapi, makinig, matuwa palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Kinukupkop ng Diyos ang mga matuwid at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig. Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Agad dinirinig daing ng matuwid, inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo, ang walang pag-asay, hindi binibigo. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin, magsitayo po ang lahat. Ale. <mulong> ang sa akin nagmamahal. Tutupad sa aking aral, amat ako'y mananahan. Amen. Ah, ah, Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ng Panginoon, Ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, Alika at nang makakain ka na. Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo. Ipaghanda mo ako ng hapunan. Magbihis ka. At silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka, pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan, tumpad lamang kami sa aming tungkolin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinumpuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purin po natin ang ating Pong Isus Nazareno. Nasa Martis tayo ng ika-32 na linggo sa karniwang panahon ng unang taon ng ating pagdiriwang ng ating banal na misa. At ngayon po sa ating mga pagbasa, ang isa ka pinaka minsahi ay tungkol sa matuwid na buhay sa pananalig o panampalataya. Sa una pong pagbasa, ay ito po ay aklat ng karunungan. Kapitulo 2, verso 23, hanggang kapitulo 3, versikulo 9b. Dito po ang sinasabi sa versikulo 23, kapitulo 2, ang tungkol sa tao na matuwid. Sa Hebreo, dahil nakasulat po ang lumang tipan sa Hebreo, ang salitang matuwid ay tzedek. At ang mamuhay na matuwid, tzedekah. Sa atin namang ibang ngayon ni San Lucas, Kapitulo 17, Verso 7 hanggang 10, nabalik rin itong tinatawag na matuwid. Pero hindi siya napahayag na isang salita. Pero para sa koinoko na Grigo, dahil ang ating bagong tipan ay koinoko na Grigo ang nakasulat na orihinal, ang tzedek o matuwid ay di Kaya ang mabuhay na matuwid, di kayos At paano ba ang mabuhay sa matuwid? Dito naman natin tingnan ang ating ibanghilyong ngayon ni San Lucas. Ang ating Panginoon ay gumawa ng tatlong tanong. Tatlong tanong tungkol sa ating pagtingin kung paano tayo Matuwid na lingkod o matuwid na alagad. Sinasabi ng ating Panginoon, halimbawa, mayroong, kayong, mayroong alipin o alagad na nagtrabaho galing sa labas. Pagkadating ba, sasabihin na, kain ka na. Di ba, ang kasunod na question, di ba sabi ng Panginoon na ipaghanda mo ko ng pagkain, magbihis ka at magsilbi ka. At ang pangatlo na tanong, itong tanong naman, pinasalamatan ba ang lingkod dahil sa kanyang ginagawa? Dahil siya ay alipin lang? Lahat ay hindi. Dito po sa ating Ibanghelyo, dapat po nating tingnan ang pinakabuod, ang pinakaminsahe. Ang pinakaminsahe ay ang matuwid na paglilingkod na ito yung di sini. At ang paglilingkod, ito yung diakonia. Ang diakonia at ang, di ang uh, na matuwid uh, o ang paglingkod na matuwid ay una sa lahat ang pagtingin na maski ang Panginoon ay nabigay sa atin ng halimbawa paano maging tunay na lingkod. Dahil ang ating Panginoon siya ay Diyos, hinubad niya ang kanyang pagiging Diyos at inangkin niya ang lingkod na naghihirap. Sana na, naligtas tayo ng isang misiyas na kahil mula naman siya sa lipi ni Haring David ay isang marangya na tagapagligtas. Pero pinili ng ating Panginoon ang mapagkumbaba na paraan ng isang lingkod na handang handang maghirap ito ay katuparan sa sinasabi ni propeta Isaya Kapitulo 42 Versikulo 1 hanggang 9 na ang lingkod ng Panginoong Diyos na, na mag-ibig sabihin na magkatawang tao na mesias ay isang lingkod na maghihirap kaya sinasabi ng ating Panginoon na siya ay maglingkod na kanyang tuparin ang sinasabi ni Propeta Isaya. Kaya yung kanyang unang pagpapahayag ng kanyang paglilingkod na ating mabasa sa Ibanghil ni San Lucas Kapitulo 4, versikulo 18 hanggang 19, na sinasabi niya, sumasa akin ng Espiritu at pinadala upang ang mga bulag ay makakita, ang mga pilay ay makalakad. Ipahayag ang kaluwagan ng Panginoon. Ito yung pagtupad sa sinasabi ni Propita Isayas, Kapitulo 61-1 hanggang 2, na ang lingkod na naghihirap ay siyang magdala ng mabuting balita sa mga mahirap, ay siyang magpapalaya sa lahat ng tao at magpapagaling ng kalang ang kanilang karamdaman at ang kanilang kahinaan ay dalhin ng Panginoon bilang isang misyas. Kaya ang tunay na lingkod na susunod sa ating Panginoon ay kailangan din na hindi tayo magkaroon ng isang pagpili kung ano ang dapat nating gawin. Hindi tayo magkaroon ng tinatawag na attitude problem. Yung mali na pagtingin sa ating mga responsibilidad. Ang ating mga pagbasa ay nagtuturo sa atin na ang dapat tularan natin ay ang ating Panginoong Isos na hindi po siya umaayaw. Sumunod siya sa Diyos na Ama na iligtas tayo hindi sa madali na paraan. Kanya pong pinasan ang cross na ipako siya na bayubay sa cross, na matay sa cross, upang sundin ang kaluuban ng Ama. Na ganun din tayo, dapat wala tayong attitude problem sa ating mga trabaho, sa ating mga responsibilidad. Na gayon sinabi ng ating Ibanghelyo, matapos yung trabaho, sasabihin ba sa versikulo kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang sa aming tungkulin. Ang pagtupad lang sa tungkulin, ang pagtupad lang sa responsibilidad, ay kulang sa isang tunay na lingkod. Dahil ginagawa mo lang yung responsibilidad mo hanggang doon lang. Ang gusto ng ating Panginoon, iangat ang sarili, iangat ang ating paglilingkod, iangat natin ang ating pagpahayag ng pagmamahal sa Diyos na handa rin tayong maghihirap, handa tayong magsakripisyo upang maipahayag gaano tayo katapat atunay At sa ating pagiging matuwid na lingkod ng Diyos. Di kayos. O sa salita ng ating Panginoon na, na Hebreo, Tzedek. At tayo na matuwid dapat ay hindi tayo magkaroon ng isang pagtingin na iba. Kasi mayroong iba na pumipili kailan papasok sa simbahan, ano yung mga paglilingkod, at umaayaw kapag ka ganito at ganyan na ang hiningi na, na responsibilidad. Kinakailangan natin ang kusang loob, ang tauspuso na pagtanggap ng responsibilidad at paglilingkod na may pagmamahal. Sapagkat so anuman ang ating ginagawa, gaano man ito kasimple, ayon pa ni Santa Teresita del Niño Jesus, kapag ka ginagawa na may pag-ibig o may pagmamahal, ito'y espesyal na. Ulitin ko po, maganda po yung sinasabi ni Santa Teresita del Niño Jesus. Ano man ang ating ginagawa, gaano man ito kaordinaryo o kasimple, pero pag ginagawa natin na may pag-ibig, ito ay espesyal na sa harap ng Diyos. Kaya sarap harap ng Diyos, tinitingnan ano ang ating tunay na pagtingin sa ating paglilingkod sa Kanya, sa ating pagsasaksi ng ating pananalig sa sa ating pagpapahayag ng panampalataya sa Kanya, sa ating kusang loob at puso na pakiugnay sa Kanya. Sapagkat ang akala natin na ang pagiging santo, ang pagiging banal, ay ang pagtupad lang ng ating mga debosyon. At ginto, karami, ganyan, kadami ang mga dinadasal at mga sakripisyo hindi po ganyan ang tunay na paglilingkod sa Diyos ay kusang mag-alay ng kanyang sarili para sa Panginoon taos-puso at may pagmamahal ang lahat ng ginagawa at hindi umiiwas hindi umaayaw kung mayroong tungkulin na dapat gawin para sa si Kawabuti ng lahat. Dapat po nating tingnan na ang bawat kilos natin, ang bawat galaw natin, ay pagpapahayag din ng ating panampalataya o pananalig. Kasi ang, karami, ang karamihan o ang ma maraming magsabi na ang makapagtupad lang na ganitong mga dasal, ganitong mga debosyon, ganitong mga ialay mo o ganon ang mga iba't iba pang mga ginagawa. Pero ang tunay na hiningi ng Panginoon, hindi gaano kadami, hindi rin gaano kalaki o kabigat, ang tinitingnan ng Panginoon ay ating mga puso. Tayo ba'y naglilingkod na matapat? Tayo ba'y naglilingkod na may pag-ibig? Tayo ba'y naglilingkod na kung saan? Ito ay para sa pagpupurit, pagpupugay sa Diyos. Sapagkat doon tayo tinatawag. Dahil sinasabi sa ating unang pagbasa, sa aklat ng karunungan ni Solomon, na akala natin na yung mga matwid ay patay, hindi. Sila'y buhay na nanahimik lang. At ang katamikang tunay ay naroon sa Panginoon kung tayo na muhay na matapat at matuwid. Kaya, kinakailangan tayo palagi na pupurihin ang dakilang Diyos ayon pa sa ating Salmo 33 sapagkat kinupkup tayo ng Diyos. Binigyan tayo ng pagkakataon na may payag paano siya ibigin at ang kanyang pag-ibig may payag sa konkreto sa pag-ibig sa ating kapwa-tao na kasama natin sa buhay. Kaya, kayo mga magulang, kapag kamahal ninyo ang inyong mga anak at kay mag-asawa, nagmahalan kayo isa, naging matapat kayo sa pamilya, yan ay isang ugnaya na sa Diyos. Kapag ka tayo ay matapat sa ating paglalingkod, anuman ang ating trabaho, nagtrabaho man sa pangangalakal, nagtrabaho man sa, mag, sa sakahan, o kung ano ang ating posisyon sa sa pamalaan o sa pribado na institusyon, kapag ka ginagawa natin na may katapatan at may pag-ibig, ito ay ugnayang malalim sa Diyos. Ang ningi ng Diyos, maging matapat tayo na lingkod. At sa matapat na lingkod, makikita natin hindi ang paghahanap kung anong mapapala natin, Anong makukuha natin? Bagkos, ang atin pong tingnan kung paano tayo magkaroon pa ng malalim na ugnayan sa Diyos na sa darating na panahon, mabuhay tayo sa buhay na hanggan sa kalangitan, sa buhay na sa ganap at kasyasya sapagkat kapiling natin ang Diyos na ating pinaglingkuran. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Pinamahal ko mga kapatid, manalangin tayo sa ating amang nasa langit upang matularan natin si Kristo sa ng kanyang anak sa diwa ng paglilingkod na may pagmamahal atin pong itutugon, Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang Papa, mga obispo at mga pari, naway maging tapat sa paglilingkod ng may kasipagan at dedikasyon sa kalipunan ng mga sumasampalataya Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo, ang mga pinuno ng ating lipunan. Naway maging tunay na lingkod na may kasipagan sa pagsasakatuparan ng kabutihang pangkalahatan kaysa unahin ang kanilang sariling pakinabang. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Tayo naway lumago sa ating pagsusulong ng katarungan at pag-ibig sa pamamagitan ng ating lubos na paglilingkod sa kapwa sa bawat araw ng ating buhay. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo ang mga nagbibigay ng paglilingkod sa mga may sakit. Naway, sumaksi kay Jesus na siyang lingkod ng lahat. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang ating mga tapat na yumao, naway, biyayaan ng ating banal na guro ng makalangit na gantimpala para sa kanilang mapagmahal na paglilingkod sa lupa. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Sa tahimik idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoong Dios, tulungan mo kaming maging lingkod sa bawat isa kasama si Isos na aming Panginoon ngayon at magpakailanman. Amen. Magsiupo ang lahat. Handog namin sa iyo, Ama ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, Sumasambat, nagmamahal sa iyo. Pagsitayo po ang lahat. Manalangin kayo pati ito upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banat. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang paghahain ng mga natitipon dito upang sa aming ginanap na pag-alay ng sariling anak mo ay aming pakinabangan sa kanyang pamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. ama maraming kaparento na yung marapat ni kay aming pasalamatan. Pinagbigyan mong ito'y aming mahihag kahit na walang anumang may daragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin, ang nakikinabang ay kami yung pinakahirapan sa pangitan ng anak na may Kaya Kahit na namang yung sisiawit ng papuris yung pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banalik ang bukal ng tanang kabanalan, kasmitan ng Espiritu, yung banalang malakob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isu Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot kanyang maalagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayon naman matapos ang hapunan, nawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa po namin ngayon, ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni anak. itinaalay naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat hindi kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami ang nagsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang apin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparihan. Alalahanin mo rin mga kapatid naming na himlay, na may pag-asang silimuling mabuhay ganing lahat ng mga pumanaw. kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanin pa kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Berhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz di Manila, ni San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal, na dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan ni anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Magpasa hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin na kagaling na utos, sa turo ni Jesus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Piniling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapepaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at islat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong bueno, Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ay siyang kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa Kordero ng Diyos na nagaalis na mga kasalana ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis na mga kasalana ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. sa tuwin magsumikap na hindi humahanap ng kapalit ng kaginhawaan na di naghihintay Kung diang aking magbati, na ang loob mo'y siyang sinusundan pang hindi Paging bukas, palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo na magbigay ng ayon sa nararapat na walang hinihintay mula sa iyo na makibakang di inaalintana mga hirap na dinaranas sa tuwin magsumikap na hindi humahanap ng kapalit ng kaginhawaan na di naghihin buhay kung di ang aking mabatid na ang loob mo'y siyang sinusundan Panginoon pala. Turuan mo akong maglingkod sa iyo na magbigay ng ayon sa nararapat. Na announcement Available pa po ang official na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya sa mga nagnanais bumili maaari kayong magtungo sa ating parish office Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos may karagdagang discount sa bulk orders Ang mga oras na ng ating finance office ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag lunes, webes, sabado at linggo. Kapag biyernes naman po, meron po tayong mga booth sa BPI entrance at Cardinal Sin Building mula 5 a.m. hanggang 8 a.m. sa Finance Office mula 8 a.m. hanggang 8 p.m. po. Salamat. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope sa mga nagnanais, maari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakibanyang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na magaganap sa ating simbahan. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Tinatanaw naming utang na loob ang manal na pakikinabang at yung loob naming ang Espiritu Santo ay magumapaw sa kaluban naming kanyang tinigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatili sa amin palagian. Sa pangitan ni Iso Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa, magpatid at ipag-asal ang ating mga minamahal na yuma ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Kung kabanglo loob po kaming nalangin at kami ng mga kaawang kalugdan po, ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito, sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang karamihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Ihaon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kariyan sa langit. Kapayapaan kailanman ay gawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag naman sila sa kapayapaan. Amen. Yung wala pa pong libro ng Lectio Divina para sa Pong Isus na Sarino, av available po po ito. Ang halaga po ay 130 pesos bawat libro. Doon po sa information card. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Banal na Misa o Ikaristiya, kinarito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pamasang Namanan Isus Nazareno, kaming naugnay iba't ibang social media platform na kuspusting sa iba't ibang paraan na huwag inyong panalangin, ay din ng Pong Isus Nazarino Salamat sa lahat ng na mga nagbibigay ng tulong sa Kiapo Church upang makatulong ang Kiapo Church sa kapwa natin mga mga at mga mahirap. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalaan kayo sa Panginoong Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kayo lagi ng Pong Isus na Tayo po ay pinahanan ng ating Panginoon. Maglingkod tayo ng tapat at taos upang may payag ang ating tunay na pagmamahal sa Diyos. Ngayon na po ang pausbas. Mangyari pa lamang itas bagya, mga bagay-bagay na pabasbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sa mayin... Mahal na pong Isus Nazarino. na ng cross ang walang mali na pag-ibig ng Diyos ng katauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanaw nila ang katugunan at tanggapin ng kasagutan mga tayong na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalamang imahin at nasalan. Sa pangitan ng binisyon nito na may mala ng pangako na sa binyag na ikaw ang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayang kapitwaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong Isus Nazarino. Nuestro Padre Sus, Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Sus, Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal kanamin nuestro padre jesus nazareno nilul walhati kanamin nuestro padre jesus nazareno di narangal canamin. Nuestro nostrum pater nazareno nilu luat